Hi guys, also go, it's me, iSirMac. Kamusta po kayo? Today for this video, we're up for a unboxing/review video. But before that, kung bago ka lang po sa aking channel, let me introduce myself first. I'm iSirMac and I do reaction videos. Gumagawa din po tayo ng mga e-learning videos and also nag-unbox din po tayo and nag-review ng ilang mga bagay-bagay. And kung returning subscriber ka naman po, well, maraming salamat sa pagbalik. So yun, as you can see sa ating video title, ang gagawin po natin ng review or /commentary/reaction video ay itong JBL Go. Katulad ng video ko sa Sup Game Boy ay patuloy pa rin may mga nanonood dito and patuloy na nagbibigay ng comments. So itong JBL Bluetooth speaker ay talagang gamit na gamit ko for almost 4 years na simula nung pinurchase ko to sa Lazada. I think nabili ko to for only 700 pesos that time and hindi ko lang alam kung magkano na siya ngayon. And marami nagtatanong, sir, kumusta na tong speaker na to? Gumagana pa ba siya? Okay pa ba yung sounds? Sabog na ba yung sounds ito? So ito po yung sasagutin natin ngayon. Okay, lagay natin itong camera to para ma-close up siya rito. So disclaimer na agad, kung makikita ninyo, itong JBL Go natin ay medyo devastated na. Puro scotch tape na siya kasi may sign na rin siya ng usage talaga, ng heavy usage talaga. Kasi every time nagigising ako, stress ako sa trabaho, sa pagtuturo, ay talaga nagpe-play ako ng music. So sa ibabaw, makikita natin dyan yung on and off button and then yung Bluetooth button niya, increase and decrease button, tapos yun, yung 4 na buttons na yan. Yun nga lang, as year goes by, ay medyo unti-unti na siyang nagbabakbak, nasisira na talaga. Kaya nilagyan ko siya ng bulak para madali siyang ma-press. And then sa right side naman, nandito yung 3.5mm jack earphones and yung ating micro USB charging port. Sa baba, here, and then sa gilid nandito yung pwede mo maglagyan ng keychain or kung ano man. Okay, so testing na natin ito. Bukas natin. Tingnan natin kung gumagana pa siya. Oh, yun. Gumagana pa naman siya. Okay, wait lang. I'll just get my phone. Okay, so i-connect natin ang ating Bluetooth. Lapin natin ng JBL Go. Yan, so connected na siya. Ang isa sa gusto ko rito sa JBL Go ay napakabilis niyang mag-connect sa Bluetooth from your phone to dito sa ating speaker. And let's play some music kung gaano na yung quality na tugtog nito. Disclaimer lang bago natin ito i-play, yung song na i-play natin dito. Dahil nga sa katagalan na rin ito, kasi nga 4 years na ay medyo sabog na yung tunog niya. So, pakigamit po yung earphones or pakigamit po yung headphones ninyo para mapakinggan nyo po na maigi yung sound quality niya. Okay, so play natin to. Yan. Okay, so ito yung 50% niya. Yan. And ito doon natin, punta tayo sa 100%. Okay, so kung mapapansin nyo, malakas, yun nga lang, talagang gar-gar na siya, medyo talagang dumadugong na siya. Hindi na ganun kaganda yung quality ng kanyang tunog. Let's play pa ng audio surround test. Okay, so let's play another music. The Vicks I Trust now has immune defense against a cold. Yeah, commercial yan, commercial. Yan. And ilagay naman natin siya sa medyo malayo-layo na part, siguro mga 5 meters away. So, pakinggan natin kung ano yung maging audio quality niya. Ayan. Medyo malayo-layo na siya. Ayun siya, ayun. Ayun siya, natin siya sa aking kabilang table. And ewan ko kung narinig nyo ako na maayos or kung ano man, pero yun nga, malakas siya, nakatondo siya, naka 100% full volume siya. Okay, cut na natin. So, yan po yung sound test ng JBL Go. Kung kumusta na siya ngayong 2022. And I must say na pagdating din sa quality na sounds niya, although medyo garagan na siya, pero para sa akin, ipapasa pa rin. Mga 8/10 pa rin siya. Pagdating naman sa battery life niya, hindi na rin long lasting yung battery
battery niya. So, kailangan may i-charge na rin natin siya. Sa build quality niya, yun nga, medyo hindi na rin siya okay kasi unti-unti na siya nagbabakbak kasi siguro it is made of parang rubber siya. Kaya naman, as time goes by, ay unti-unti siyang parang nagbabakbak na talaga and nawawala-wala na. Pero overall, okay pa rin siya. Maganda pa rin yung naibibigay niyang sound quality sa atin. And alam ko ay marami-rami na rin yung mga higher version o yung mas upgraded version na lumalabas itong JBL Go. Meron ng JBL Go Plus, JBL Go Plus Pocket, and many more. Pero pagdating sa portability talaga and pagdating sa convenience, ay maganda. Ibang nabibigay nitong JBL na ito. Anytime, anywhere ay nabibitbit ko siya. Actually, kahit sa pocket ko eh. Kaya naman, sa mga nagbabalak kong bumili nitong JBL Go, ay okay na okay pa rin siya. So yun, yan po ang ating maiksing review video para po sa JBL Go. If you like this video, kindly like and share po itong video para mapanood pa na iba. And also, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, I do hope so na sana po ay makapag-subscribe ka na. Just click the subscribe button and notification bell for you to be notified every time I have a new upload. This is iSirMac. See you po on my next video and I'm saying bye! Ba ba da ba da ba da ba ba.